Sarado. Good morning, good morning, good morning. Mag-rides tayo ngayon. Medyo malayo yung pupuntahan natin. 5 minutes 10 minutes siguro. Tayo lang natin yung kasama natin. Naugip si Abe. Naugip. So punta natin yung part ng Tagupan ngayon, ng Tundaligan. Actually hindi na siya Tundaligan eh, parang part na siya ng Binlok. Ayan, so may sandbar doon eh nung last time nag-visit yung. Tingnan natin kung andun pa rin ba. Medyo malamig, pero maya maya wala na to. Nasa Tagupan tayo eh. Yun, so guys, dito tayo ngayon sa Bunuan na. Bilis lang, mga 4 minutes lang yung biyahe. Bilhan tayo ng tinapay. Sa mga ka-adventure, nandito na tayo ngayon sa Tundaligan. Sakto lang yung dating natin kasi pa lang sunrise. So yun yung goal naman natin eh, mag sunrise dito sa may shoreline ng Dagupan City. Yan. Liwanag dito sa amphitheater oh. Sarado. Diyan mo sarag to. Pwede. Dahan-dahan naman. Yung pala eh, pwede pala eh, may daan eh. Ha? Doon tayo banda. Subukan naman natin doon kasi palagi na tayo sa Tundaligan eh. Pero maiba naman ng konti. Pero wala atang sandbar ngayon kasi parang high tide. Ha? Landi. Umbutan landi. Walang siwal to. Ito kasi wala dyan. Ganto lang kadukoy. Natin kung gaano nagkahaba. May sandbar dyan eh, somewhere dyan, sandbar. Pero siguro dahil malakas yung tabunan siya. Ayan o, yun yung motor namin. So magsa-sunrise na. Good morning. So tayo ngayon sa may kabaan ng Baywalk ng Tagupan. So may portion na ng Binlok to eh. So dito kami ngayon sa dulo nung nagawa na. Pero malamang mahaba pa to eh, kasi yung ginawang ganito, yung parang seawall, mahaba na. Ikot na siya pa gano'n. So dito lang tayo para sa sunrise, tsaka makita ko ano bang meron dito sa Tagupan. Meron pa dito, yun o. Ang ganda ng dagat dito guys.
So nandun yung motor nat. Yun yung part na may ginagawa pa. Pero ang ganda ng sunrise guys. Ano? Diba? Yun, si David tsaka si Brain. Ay, David tsaka si Jessica. Nagpo-photoshoot sila. Photoshoot pa. Ganda dito guys kasi tahimik, payapa. Tsaka wala ka masyadong kasabay na mga beach goers. Kasi parang dulo na to eh. Tapos under construction pa yung ibang part. Pero isa ito sa mga napakagandang lugar or spot pag magbi-beach ka sa Dagupan. Malayo nga lang. Tsaka walang, alam ko wala pang ano eh. Merong binlock pero papasok pa pag mag-jeep ka. So siguro mag-rent ka pa ulit ng tricycle papasok. Pero kung may sarili ka namang sasakyan or motor, madali lang to kasi pwede kang dumaan doon sa may Baywalk mismo. Tapos dire-diretso na. Ayan. So ito yung part na hindi pa tapos din. Nahati. Hindi ko alam paano nahati to or sinasadyang, pero parang hindi pa naman ano. Talagang sinasadyang hindi pa tinapos kasi hindi naman siya mukhang nasira. Tirahan. So kitang-kita na din pala dito yung ano, yung mountain sa may Baguio na Park. Yan, Benguet, Mountain Province. Yan. Siguro yan yun. Nakakamiss din no yung gigising ka na maaga, mag-rides ka. Bale, puros hapon na yung rides namin ngayon eh, pero subukan namin sa mga susunod na mga buwan kung kaya na ba mag-rides na maling araw. Ang isa sa mga pinakamagandang gawin nyo dito guys, punta kayo dito, dala kayo ng almusal ninyo, pwede kayong magdala ng butane, magluto kayo dito. Basta masarap, napakasarap mag-breakfast dito sa lugar na to. Kalain mo yun, may ganito pala sa Dagupan. True love. So time check natin 6:37 na. So medyo mataas na yung araw. Hindi naman mataas, nasa side lang. Pero yeah, ito na yung golden hour para sa umaga. Maganda nung sunrise. Hindi pa siya mainit. Maliwanag lang pero hindi pa siya mainit. So may baywalk ng Dagupan. Yeah. Ganda talaga doon, no? Pero punta natin mamaya. Iligpit lang natin yung mga gamit para ano, ang ganda. Diba? Good morning. Maganda guys. Diba? So, pero isipin ninyo, meron palang ganito sa Dagupan. Na. Ayun o. Ano pe? Atindi. Maganda dito. So tayo sa phone natin. Tignan nyo, dito na ako sa may dagat. Pero malayo yung mga waves. Ayun o. Actually yung sandbar yung plano natin puntahan dito. Kaso wala. Pero okay na din kasi maganda naman yung bumungat sa atin. Ganda. Yun o. Tama, medyo tumataas na yung araw kasi 6:45 na. Pero ito na yung seawall na sinasabi ko. Ganyan na siya kahaba.
Hanggang doon. Ayos. Tara. Ayun, so patapos na yung ating Dondaligan adventure. Pero yeah, ito na nga, ito nga yung dinaanan namin kaninang umaga, yung Baywalk extension. So ang haba na nito, narating niya na hanggang sa may Binlok. Yun yung dulo. So may parang may karugtong pa siya kasi rough road pa yung susunod doon, gagawin pa lang. So baka itutuloy pa yon, hahaba pa ng haba to. Expect natin siguro 10 years may mga resorts ganyan o hotels, mga establishments dito sa side na to na nakatapat sa dagat. Meron na pong ganito sa Dagupan. Ay, napakaganda ng tambayan sa Dagupan. Pinakamaganda dito yun, umaga. Tapos yung isa sa madaling araw. Umaga tsaka madaling araw. Umaga tsaka magtatakip silim, sunset. Yan. So close pa to para sa mga sakyan. Pero ang alam ko, pag pupunta ka doon sa pinuntahan namin, may mga daan papasok sa may Binlok na part. Pero hindi mo pa rin pwede ipasok yung sakyan mo dito kasi may mga barricade yung mga entrance, ang alam ko eh. Pero dito naman, eto nga, meron siyang yan, wall na nakasara sa daan. Yan o. So kailangan namin umikot pa ganyan. Para lang sa mga motor tsaka bike pwede. Pero para sa mga four wheels hindi pwede. Kasi hindi naman kaya kasya dito sa daan namin sa gilid. Ayan o. So palabas na tayo. So maraming salamat sa panonood sa aming short adventure. Pero yun na nga, thank you guys. Please support yung aking channel by subscribing sa ating channel at pag-like sa mga videos natin. Comment down below kung ano pa yung mga pwede nating puntahan or mga dapat natin bisitahin dito sa may Dagupan. So paalam.